Okay, so baka marami sa inyo ang nagtataka bakit bumalik ako ng Sony. Pero if hindi ka nagtataka, I'm not sure of what's the point on watching this video. Pero huwag ka nang umalis. Short answer is nadala lang ako sa hype ni Fuji. Yun na. If you want the short answer, yun lang yun. But if you want the detailed or kung gusto kong pataasin yung retention time ko, watch till the end na lang. Sasabihin ko sa inyo mga lima o anim na rason bakit ako bumalik sa Sony system. So yun, nag-dress up ako ngayon kasi sisimba ako. Pero I've decided to shoot this video while preparing to go to church. Kasi sabi ng iba, nagsawa daw ako. So eto, kaya na naman magsasawa sa akin. So kung hindi nyo alam kung ano yung background ko sa ano dito sa pag-YouTube is galing po ako, my first ever camera was a Canon, well not a Canon M50, that was the Canon G7X Mark II or GX7, I'm not really sure, kalimutan kita eh. I've switched to the Canon M50 kasi yun yung sabi ni Ninong Rai. Direct Rai, ni Kuya Rai. I think nagamit ko yung M50 for probably a year or so or even less. So after the Canon M15, yun nga, nag-switch ako sa Sony A7C, which is a full-frame camera. And then after 10 months of using the Sony A7C is lumipat ako sa Fujifilm X-T4. And then now, balik na ako sa Sony. Right now, I'm using the Sony A7IV from APS-C to full-frame, back to APS-C, now to full-frame na naman. Pero to be honest, 7.4 or the A7IV was not my first choice. It was the Sony FX30 and I did some tons of research regarding those two cameras and then I ended up last minute talaga Sony A7IV. So, yung unang rason talaga bakit ako lumipat sa Sony A7IV, bakit ako bumalik is na-miss ko talaga yung menu system. I know, maybe marami ang magdi-disagree dito kasi Sony menu system is just the worst. Way back to yung old menu system. I'm not sure, medyo hindi na masyadong marami yung nagreklamo with the new menu system. I've tried the old Sony menu system, pero nung nag-Fuji ako, sobrang nakakalito yung Sony, mas nakakalito talaga yung Fuji. Ewan ko lang, sa akin lang yon, pero isa rin sa mga rason. Minor details muna tayo, ba't bumalik ako ng Sony, is the menu system. Keys. Dapat andyan palagi. Ito yung mga dinadaanan ko everyday papunta sa kotse. Tingnan mo, ano ka ba? Pag ito, pag may kotse pa, patay. Second reason is the customability. Kasi si Sony, meron siyang tinatawag na memory recall system and meron kang mga custom menus na pwede mong isave sa dials mo na 1, 2, 3 and all. So that comes in very, very handy talaga. Yun yung wala sa Fuji at sa Canon ko dati. Yun yung na-miss ko rin sa Sony A7C ko. Yung ginagawa ko, sa settings 1 is dun yung 24fps ko, settings 2, 60 ko, and then settings 3 naman is the 120 frames per second. So hindi na ako pupunta pa sa menu or sa function whatever para lang iset yung mga frame rates ko. And isang feature yan sa Sony na na-miss ko talaga yung mga memory recall na yan. Tapos punyeta talaga tong traffic nito eh. Ako'y nangihintay sinyala ng pag-ibig. Copyright. So dito na ako sa simbahan. Ayan, simbahan po yan. Sumisimba po talaga ako. So ayun, the next reason would be ito yung parang definitely na-miss ko. Yung autofocus. Pag-usapan natin yan pagkatapos ng misa. Balik na ako. Iwan ko lang kayo dito. Kita nyo, bait ko na. Ilaw para medyo cinematic pa, diba? Thank you, we like. Sa Fuji kasi, medyo hindi gano ka-sticky yung autofocus niya kahit native yung lens na gamit mo. This one I'm using right now is a Tamron 20-40, which is a third-party lens. Pero, yun nga, si Fuji naman, or si Canon, or si Sony pala, is medyo supported si Tamron in a sense kasi may share si Tamron kay Sony or vice versa and all. So, the best third-party siguro na lens for the Sony is the Tamron. Sa Fuji,
Yung ayaw ko doon is off, medyo off pa yung AF niya, hindi gaano kadikit. Plus, I think, correct me if I'm wrong, I think wala siyang ano, yung touch track, tapos yung tracking, feel ko wala. Meron ba? I'm not sure ha. So yan yung parang ayaw na ayaw ko sa Fuji system. Well, the AF system in general sa Fuji is hindi naman masyadong pangit, pero if nasanay ka sa AF ng Canon at Sony, medyo maninibago ka talaga sa Fuji. So yon, mas okay pala to eh, mas maliwanag pala dito eh, ba't ngayon ko lang naisip to ah? Papalit muna ako ah. Oo, ganito na ako magpangbahay, so pagpasensyahan mo na. Kasi last na tayo, last reason why I went back. Namiss ko yung full frame look. I mean, iba talaga eh, iba talaga yung capabilities ng full frame. For me ah, there's a noticeable difference talaga based on my eyes, sa aking mata lang. If nasa APS-C to, medyo hindi ko makukuha ng mga ganito na look, especially for low light, especially to get rid of that noise, yung mga green-gray na yan. Well, for Fuji, the green is just amazing though. Okay na okay talaga yung green ni Fuji, pero bigla ako napaisip nun ah. Pero anyway, yun nga, I prefer full frame. I prefer the looks of the full frame, and I prefer the looks din of the Sony A7 IV. Kasi dati, before I went to Sony A7C, paboritong-paborito ko talaga yung A7 III. At least ngayon, I have the A7 IV, which is not that outdated yet. And I just love the feel of the Sony cameras, well, specifically the Sony A7 IV. Now, outro lang, baka matanong nyo sa sarili nyo kung gusto nyo mag-switch to Sony or Fuji. If bumalik ba ako sa Sony kasi pangit yung Fuji? Definitely not, man. The Fuji system, it was just amazing. It was not just for me. Hindi ko masyadong feel yung Fuji, pero namimiss ko talaga yung kulay ng photos niya. 240fps. Yung mga film simulations niya, of course. And now, the X-H2S video capabilities is just off the roof. The X-T5. Photo first. Grabe yung specs din nun. Pero you know what? Sony is Sony, basically. And then Sony is just for me. And I think di na ako lilipat, for sure. Well, 90%, I guess. Pero malay natin. But I think that's it for today's episode. It's good to be back with Sony system kahit pinapawisan ako ngayon. God bless. Stay safe. Bili kayo ng Sony or Fuji or Canon. Pa-peace!